Hello stock traders and investors, this is JC De Guzman of Equilyst Analytics. May bago tayong episode at ang magiging topic natin, hihimayin natin isa-isa yung top 10 stock dividend yields ayon kay Investagrams base dun sa closing price no October 28. So pang buong taon to ha, year to date. So nandyan na ang listahan ng top 10 stock dividend yields. At ang gagawin ko na lang ay i-analyze ko isa-isa. Sisilipin ko kung bibigyan ba sila ng confirm buy signal ng aking proprietary methodology which I call the evergreen strategy. And those who are new to this YouTube channel, allow me to briefly walk you through. Briefly lang ha, hindi to seminar, no? How my strategy works, no? So una, sa paghahanap ng confirm buy signal, there are 6 indicators na chine-check ko. At itong mga indicators na to, para simple na lang sila, para mas mabilis nyong maintindihan, isasabihin ko sila in an interrogative format, patanong. Ano? So, unang indicator, itong tanong, ang last price ba mas mataas kaysa sa 10 SMA? Oh. Kapag yes, bullish ang rating. Kapag no, bearish. Kapag dapat pala lahat ng 6 na indicators magkakaroon ng bullish rating ha, para mabigyan ako ng confirm buy signal ng aking evergreen strategy. Kung 5 lang, out of 6, walang confirm buy signal. Okay? Second question, ang MACD ba mas mataas kaysa sa signal line? Third question, ang huling volume ba, lumampas ba siya kahit man lang sa kalahati o 50% ng 10-day volume average? Ika-4 na tanong, ang last price ba mas mataas kaysa sa volume weighted average price, VWAP? Yung 4 na indicators na yan, makikita nyo sa classical indicators yan eh. Kahit sa aling charting tool ng inyong broker, nandyan yan. Yung huling 2, kahit sa aling broker sa Pilipinas or anywhere around the world, hindi nyo makikita dahil ako yung may gawa. Ang tawag ko dun sa ikalimang indicator, yun ang Dominant Range Index. Okay? Is the Dominant Range Index bullish? Panghuling tanong, ika-6, is the Market Sentiment Index bullish? Siyempre, hindi ko i-explica isa-isa ang rationality behind this each indicator, lalo na yung aking proprietary indicators in this short vlog. Ano? Para sa mas detalyadong usapan at pag-i-explica, you have the option to subscribe to my Premium Stock Market Consultancy Service para magkaroon tayo ng one-on-one training. Mag-one-on-one tayo, hindi ito magiging grupo, no? Hindi siya group discussion. Online, one-on-one training. Ituturo ko yung aking evergreen strategy. Mula sa umpisa, ano ba talaga yung literal kong ginagawa para malagyan ko ng stocks yung aking watchlist, paano ko sila binabantayan, paano ako naghahanap ng confirm buy signal. Yun yung binanggit ko nga sa inyo kanina, pero sasagutin ko pati yung why, bakit yun ang mga napili ko, no? At paano nyo isa-set up yung inyong charting tool para kayo mismo nagagawa na ninyo. And then, as a gist, yung mismong anong ginagawa ko, bakit kaya kong mag-trade at mag-invest nang ako lang ang mag-isa, nang hindi nagtatanong sa kung sino-sino sa mga stock market related FB groups, nang walang tinetext, nang walang ini-email, nang walang tinatawagan for advice. No? Paano ko ginagawa lahat ng yon? What enables me? What empowers me to trade independently? And do it tactically and profitably. Ayan ang iwa-one-on-one natin. Pagkatapos ng one-on-one, meron kang libreng 50 stock analysis credits. O, pwede mo akong i-email. After trading hours hanggang alas 6 ng gabi, pwede kang mag-email sa akin. Ipa-analyze mo kahit ilang stock na meron ka. Gamitin mo yung stock analysis credits mo. So, iraran ko lang yung aking evergreen strategy para ma-send ko sa'yo, ma-inform kita na, o, itong stock na ni-request mo, out of 6 indicators, ganito lang yung bullish. Yung ganito niya, bearish. Para alam mo. Ayun. One on one, no? So, balikan natin yung topic natin. Ang topic natin ay yung top 10 stock dividend yields. Iisa-isahin ko ang mga to, i-analyze ko para inform kita kung may buy signal ba o wala. Okay? Ayan. So, unahin natin. Ayan na pala, Semirara. O. Unang indicator is the last price higher than the 10-day SMA. Una pa lang, wala na. Bearish na, no? So, medyo marami-raming it's still not very it's not out of the woods. No? Medyo mataas-taas itong resistance na kailangan niyang i-break out, no? Nasa 38.5 ang support, nasa 33. Adjust pa natin. Nandito sa 32.7. Mas malapit ang last price sa support kaysa sa resistance. Ano? Nako, medyo matrabaho pa. Marami pang trabahong gagawin si Semirara dito as far as my evergreen strategy is concerned. Second indicator, bearish din. Yung third indicator natin, kamusta ang volume? Oh, bullish naman ang volume pero hindi sapat yan. Hindi ko mo bumawi ang volume today. Kontrarya naman ang ibang indicators. Hindi sapat yon para magmadali ako. Okay? Ginagawa kong relatibo yung sinasabi ko, ha? At ang pronoun na ginagamit ko ay ako. Kasi lahat ng mga methodologies na sinusunod ng mga traders and investors ay relatibo dun sa kanilang psychology, trade or investment psychology, dun sa kanilang personality, dun sa kanilang profession, education, etc. Well, there's no such thing as universal trading or investing strategy. Walang ganun. Maaaring nakatingin tayong lahat sa mga classical indicators, pare-parehong indicators, but at the end of the day, may kanya-kanya tayong mood, no? Maaaring sinasabi ng strategy mo, oh, may buy signal to, pero wala ka sa mood. Magte-trade ka. Hindi. Oh, nangyayari din sa akin yon. May buy signal, wala ako sa mood, for whatever reason, hindi ako magte-trade. Oh, ayan. Yan ang mga factors na ang tawag ko sa mga yan ay variables, unknown. Dahil relative ang kanilang value doon sa kung sino yung nakatingin, sino yung nagde-decide sa anong gagawin niya sa pera niya. Ako yun, ikaw yun. No? May kanya-kanya tayong financial DNA. Let's put it that way. Okay. Kamusta naman ang ano ni Semirara? Ang kanyang, what do you call this? VWAP at saka yung Dominant Range Index. Ito, sisilipin na nga natin. So, ginagamit ko lang itong time and sales data ni COL. Ano? Ayan. So, hindi tayo illegally nag-ano lang, kumu-connect lang sa mga website. Minamano-mano din natin yan. Oo. At ito naman eh, hindi naman mga sekretong data to. Binibigay naman yan ni COL doon sa kanyang mga kliyente. So, ako, kliyente niya ako. I'm a premium client, no? So, oh, ito, silipin muna natin to. Anong VWAP niya? VWAP niya 34.2, okay. Fourth indicator, bullish. Yun nga lang, may mga naunang indicators na kontrarian. Dominant range index, bullish. Ayan ang chart nyo. Nasaan ang last price ba natin? Last price 34.95. Mas malapit sa intraday high kaysa sa intraday low. So, ibig sabihin dito yung kumpulan sa ngayon, ha? As of the time of checking. So, ayan. Mas malapit sa intraday high kaysa sa intraday low. Yun ang dahilan kung bakit naging bullish ang Market Sentiment Index. O, silipin naman natin yung ano... Dominant range index yung kanina. Sisilipin natin ngayon yung market sentiment index. Market sentiment index, o yan sinasabi ko, contrarian din siya, ayan, o, bearish. Sino yung napasimuno sa trading? Si ATR. Yun nga lang, mas marami yung kanyang binenta kaysa sa binibili ngayon, no? Negative yung kanyang net amount. Ayan. So, Semirara, SCC, wala siyang confirm buy signal. Pero number one siya sa pagiging galante sa pagbibigay ng stock dividend. Year to date, as of the last trading day of October is concerned. Ayan, ha. O, susunod, sino? Teka, save muna natin to. Sayang yung data because I am going to publish as well a text version nitong mga stats na to. Para, you know, may reference kayo para hindi kayo nahihirapan na ano, sa parte kasi ng video yung stats na yon, ganyan, oh, may reference kayo, no? Oh, isa-save ko ang mga chart na yan at ipapublish ko sa website. Oh, ayan, give me a few seconds, mabilis lang to para din naman sa inyo to, ha? Okay, so reset, ayan, nagre-reset na. O, sunod, GMA7. Si GMA7, naku, hindi, wala pa rin confirmed buy signal. Unang indicator pa lang, bearish na. Mas mababa ang last price kaysa sa 10 SMA. Ang support nandito sa malapit sa 10 pesos per share. At pwedeng bumaba yan hanggang dito sa 9.7. Ang resistance natin, ito yung pinaka ano niyang resistance, yan, malapit sa 11. Naku, naging Shopee pa yata, 11.11. Anyway, ayan, basta 11 to 11.10-ish. Ayan. O sige, basahin natin ang ibang indicator, no? Pero alam na natin, walang confirmed buy signal to. Again, as far as my evergreen strategy is concerned, ha? Oh, bullish ang second indicator, third indicator bearish, mababa, relatively slim ang kanyang volume. O, tingnan naman natin ang kanyang VWAP ngayon, pati na rin ang kanyang Dominant Range Index. Oh, muntikan pang naging bearish ang kanyang fourth indicator, pero bullish siya. Kontrarya na naman ang fifth indicator, bearish. O, ito ang chart, adjust lang natin. Ayan, 15. Okay, yan. Ayan, medyo mas makapal yung volume kasi na mas dikit sa intraday low kaysa sa intraday high. Kaya yun, naging bearish ang ating Dominant Range Index. Okay, Market Sentiment Index naman. Kumusta to? Contrarian din ba? O yun, bullish. Like I said, kailangan yung anim. Bullish, no? So, wait and see mode muna ako ngayon kay GMA7. Hindi muna ako magmamadali. Mas gusto kong hintayin siya na panoorin ko muna siya kung didikitan ba niya ang immediate support or magre-rebound yan pagka dinikitan niya. Kasi anyway, kapag ka nakitaan ko ng kalakasan yan sa volume or basta yung anim na indicator naging bullish pare-pareho, kapag ka dumikit siya dito sa support, mas maganda. Ibig sabihin, mas makapal yung potential reward ko kaysa sa potential risk downside, no? As far as the distance ng last price sa kanyang immediate support and resistance is concerned. Okay? So, basta sa one-on-one natin, kung magsasubscribe ka sa one-on-one, ididetali ko talaga ang mga yan. No? Bakit, ano bang meron? Bakit kailangan? Ano ba yung logic behind it? Bakit parang mas magandang ipanalangin na dikitan ng last price ang support? No? I-explain ko ang mga yan. But for now, pinapasadahan ko lang ng mabilisan ang bawat stock na to, bawat isa sa mga stock na to, para lang may idea kayo, no? Kung ano ba sa tingin ng aking evergreen strategy, may buy signal ba or wala. Ayan. Parang tulong ko na lang din sa inyo ito, no? Ayan. O, sunod, sino yung next? DMC. Ipwesto na lang natin to, DMC. Okay, kamusta DMC? Mag-plot muna tayo ng support, resistance. Ayan, so support niya nasa 9.28, resistance nasa 10.68, last price nasa 9.65, patay. So first indicator pa lang bearish na, second indicator bearish din, third indicator bearish din. Ayan. Yung kanyang ito babanggitin ko na rin, although hindi siya parte ng anim na indicators, ha? risk, yung ano niya, yung erraticity level o yung risk level na tinatawag ko. Medyo patawid na naman siya sa moderate risk, no? Yung kanyang 10-day historical volatility, medyo less than 4 points away na lang siya, mag 50% na yan or 50 points na yan. So another ano yon, another hint na wag pabigla-bigla doon sa pagte-test buy sa stock na to, kahit pa gaano tayo ka-bias sa kanya. By the way, kapag ka walang confirmed buy signal ang isang stock, kung hindi ko siya hawak, kung hindi ko pa siya hawak, edi walang problema. Wait and see mode ako. Pero kung hawak ko ang stock na yon, ang tanong ngayon, anong gagawin ko? Una sa lahat, hindi ako magta-top up. Hindi ko kahagatin yung konsepto na oh, mag-top up ka because you know, mag-average down ka. Because by doing so, you are buying more for less. Hindi ko kakagatin yun. Iba yung ano ko doon, interpretation ko doon. I am not buying more for less pagka ganun. Eh, mayroon ka namang pandetect kung more likely ba na magko-continue na uusod papuntang south ang price action. Eh, kung may paraan ka naman para matansya mo based on data, ano? Ano siya, parang data-driven estimation, eh bakit ka naman bibili ka agad? Para saan pa yung pag-aaral mo para to come up with a data-driven estimator kung more likely to continue to go down pa ba yung price action or pabalikwas na. Oh. Diba? Eh, nagpagod lang ako para na mag-aaral kung hindi ko rin naman i-utilize yun. Make sense? O, ayan. VWAP. O, bullish. Mas mataas ang last price sa VWAP. Ayun nga lang, Dominant Range Index, killjoy. Bearish siya. The Market Sentiment Index, ganun din. So, wala talaga. Alang buy signal for DMC. So, yun ha. Kung hawak ko ang stock at walang confirmed buy signal, I am going to hold my position. Pero, dapat ang aking trailing stop intact pa rin. Ibang usapan na kung i-hold ko pa rin ang position ko, tinamaan na pala ang trailing stop ko. Para saan ba? Ba't may pa-compete pa akong nalalaman sa trailing stop kung hindi ko rin naman pala irerespeto yun, di ba? O, sunod, PLC. PLC, mag-plot muna tayo. Support and resistance. Support, malapit sa 0.42. Resistance, malapit sa 0.47. Nasa kalagitnaan na siya ng median or middle ng support and resistance range. Last price, 0.44. Ayun, mas mataas kaysa sa 10 SMA. Okay, bullish ang unang indicator. Bullish din ang ikalawa. MACD, mas mataas sa signal line. Sumabit nga lang sa volume. Ayun, hindi siya nakaabot as of recess, no? Hindi umabot. So, third indicator, bearish. Subject to change naman yan eh. No? Basta hindi sarado ang market. Ano? Eh, kung close ang market, hindi na magbabago yan. Yun na yun. Tabla. Last price, fourth indicator, bearish. Fifth indicator, bullish. Anyway, kahit mag-bullish parehas ito, yung ano natin eh, yung volume natin relatively slim. So hindi panatag ang kalooban ko, no? Na i-trade ang isang stock na pagka nipis-nipis naman ng ano ng volume, relatively speaking. Apat na broker lang ang nag-uusap-usap kay PLC ngayon. Ayun, bearish pa ang kanyang Dominant Range Index. So, wala rin. Wala talaga, no? So, anong verdict natin? PLC, walang buy signal. O, alam nyo na gagawin nyo, ha? Kung hawak nyo ang stock na yan, binanggit ko kanina. Ang problema dito, guys, ang problema sa sinasabi ko, logically speaking, ang ganda. Ay, ang problema, ngayon mo lang narinig yung konsepto ng trailing stop. Paano yan? Oh. Kung nag-1-on-1 tayo, training, ipaparecompute ko sa'yo. Ang masakit doon, madidiscovery mo na nung isang araw ka pa pala dapat nag-cut loss dahil tinamaan na pala yung iyong trailing stop. Sa totoo lang, tinamaan na pala, ilang araw na, ilang linggo na, ilang buwan na, masaklap ilang taon na nakakaraan, tinamaan na pala. Ngayon mo lang na-discover na bakit ko pa hawak-hawak ang stock na to. Eh yung makatotohanang downside pala na kaya ko lang sikmurahin ay nung 2020 pa. Naku, yun ang yun ang pinakamahirap na naituro, no? Yung disiplina, psychology, technical analysis, pagka ano lang yan, pagka dali lang yan eh, no? Yung sa emotion, hindi ko makokontrol yan, ikaw may control ng emotion mo eh, no? Ang ano dyan, logically speaking, you know what to do, pero ayaw mong gawin. Kasi gusto mong umasa doon sa, ay baka sakali, baka next Monday, babawi na to. Kaya baka mamaya, umarangkada naman na to pataas. Yun ang mahirap, yung mga baka sakali factors, no? Oh, nasave ko na, nasave na. Oh, reset na lang, naka-reset na. Next, LTG. So far, wala pang may confirm buy signal, ano? Pang ilan tong LTG na to? Kalima na. LTG, okay, bullish ang unang indicator. Oh, magpa-plot ako ng SNR, support and resistance para sa'yo. Ayan. Pwede kong i-adjust din dito yan. Ayan, pwede rin yan, no? 8.5, no? Support, 7.8. O, mas malapit na siya sa resistance kaysa support. Magkaroon man ito ng confirm buy signal. Kung ako tatanungin nyo, mas gusto ko nang hintayin mag-breakout siya para mas maganda-ganda ang aking potential upside kaysa sa potential downside. As far as the position of the last price is concerned, no? Relative to sa distance niya sa kanyang immediate support and resistance. Oh, may posibilidad na mag-bounce away ito sa resistance, no? Tatalbog yan, may possibility. Oh, again, ha? Take note of the words that I use. Possibility, hindi guarantee, hindi garantisado, no? Ayan. Second indicator, bullish din. Ayun lang. Third indicator, manifest ang volume na naman. Parang yung kanina lang, no? Bago si LTG. Nipis din ang volume noon. Oh, tingnan natin ang VWAP. Ika-apat at ika-limang indicator. Kamusta? 8.0. Oh, yan. Bullish ang ika-apat na indicator. Bullish din ang kanyang fourth indicator, which is yung Dominant Range Index. Oh, ayusin natin tong chart na to. Oh, tingnan nyo. Oh, nagkukumpul-kumpulan ang pinakamaraming trades at pinakamalaking volume sa mas malapit sa intraday high kaysa sa intraday low. So, kahit hindi ko actually tingnan tong chart na to, guys, eh. Kahit hindi ko tingnan yan, ito na lang ang tingnan ko. Alam ko kung ano nangyayari sa stock. At alam ko kung saan ako pupwesto. Pupwesto whether nasa buying or selling mode ako. Kaya lang naman ako gumagamit ng iba pang indicators, guys. Ay para mayroon akong may pangbangga doon sa bias ng indicator na isa. Kasi talagang nangyayari na ang mga indicators ay minsan nagko-contradict to each other, yung kanilang yung synthesis, no, yung sinasabi nila kung bullish ba sila o bearish. So kailangan meron kang pangbangga, pangbalanse kumbaga, no, pang-calibrate ganun. Ayan, so next, after LTG, ano, hindi pa pala, meron pa tayong Market Sentiment Index. Kamusta naman ang MSI, LTG? Ayun lang, contrarian yan, sinasabi ko sa inyo eh, you know. Bearish ang Market Sentiment Index ni LTG. So, ayan. So, isasave ko muna itong ano natin. Dominant Range Index at Market Sentiment Index ni LTG. Alright. Alright. So, sino na yung next? Next, ika-anim na dividend dividend stock. FNI. So, FNI, tingnan natin. Kamusta kaya si FNI? Ayan lang, ilang taon na. Katagal na na itong downtrend. Ayan, no? Kikita naman natin when we stretch out the chart, no? So, pang short-term trading ito. Kung may oras ka, no? Kung sagana ka sa oras na magbantay. Kasi pag mag-short-term trading ka, hindi ka naman pwedeng dalawang beses ka lang magla-log in, log out sa account mo, no? Yung mga automated cut loss system kasi ng mga ibang broker ngayon, hindi yun trailing stop eh. Stop loss lang siya. Kailangan may trailing stop ang kailangan ko. Kaya hindi ako uubra doon, no? Well, nagpapasalamat na ako may ganun kaysa sa wala. Pero again, as far as my strategy is concerned, hindi ko pwedeng iaasa lang doon sa automated stop loss ng mga broker yung strategy ko. Trailing yung sa akin nga eh, no? Nag-a-adjust, no? Hindi siya naka-fix na oh, yan, hindi kagaya ng ibang iba na oh, buy below price hangga't ang presyo nasa ilalim siya ng buy below price na to, bili ka lang ng bili. Okay. Kahit tumagos na hanggang core ng earth yung last price, no? So to say, no. Ako kasi hindi ganoon, no? Hindi po pwedeng bili ng bili. Kailangan tinatanong ko rin ang sarili ko, oh, bumaba ang presyo, kumusta ang trailing stop ko, tinatamaan na ba siya, oh, papalapit ba ng papalapit ang last price sa aking trailing stop, yung hangganan kung hanggang saan ko lang talaga kayang sikmurahin ang pagbaba ng price na to. Kailangan tinatanong ko rin ang sarili ko doon, no? Hindi ko pinapakialaman yung motivation or strategy ng iba, to each his own. Kaya nga ang topic ko dito eh, sarili ko, ano, sineshare ko na lang kumbaga sa iyo yung self-talk ko ngayon, no? Ayan. Oh, support, dos. Resistance, pwede nating lagay dyan, 2.45. Oh, pwede rin magkaroon ng midterm support level sa 2.2. Ayan, no? Pero ang unang indicator ni FNI bearish. Last price, ang second indicator bearish din. Third indicator bullish. Regardless kung pula or green ang volume bar, ha? Oh. Tingnan natin ngayon. Teka, sinong stock ba? Tingnan natin FNI nga. Tingnan natin ang ika-apat at ika-limang indicator. Okay. Naku, fourth indicator bearish. Mas mataas pa ang VWAP kaysa sa last price. Fifth indicator bullish. Ang Market Sentiment Index, ika-anim, panghuling indicator ay bullish. Ayan. So, alam nyo na, no? Di pa tayo nakakaisa. Wala pang ano, may confirmed buy signal. Talagang puro anemic. Para sa akin, ha? Anemic ang market. Maigi na yung ganun, no? Maigi na yung ganun. May sistema ka na nakaangkla dun sa personality mo rin, maliban sa financial DNA mo, of course, eh, kaysa doon sa area ka lang ng area na, okay, Cara Cruz, bilhin ko ba to? Hindi. Oh, Cara, okay, bilhin. Kaysa sa ganun lang ang ano mo, pinaka-fundamental source ng motivation mo sa mga go or no-go decisions mo sa market, mahirap ang ganun. Yung babase mo lang sa anong pakiramdam mo, ano yung pakiwari mo sa at that very moment na walang hindi data driven ang basihan, mahirap yon. Wala kang i-optimize pagka kinontra ng realidad yung assessment mo, yung instinct mo eh. Anong, paano mo i-optimize yung instinct mo? Paano yon? O at least kung may strategy ka, meron kang pwedeng i-tweak. Oh, sunod, RFM. Ang isa ring ano to, anemic ang price action, eh, no? Volume pa lang, kailangan mo talagang i-zoom para lang makita mo yung size ng volume. Kung 1 million trading capital mo dito, napaka boring. Halos sarili mo na lang kakausapin mo pag malaki ang trading capital mo. Ayan. Okay. Support 3.75, resistance 3.9. Kamusta ang first indicator? Ayan, zinom ko na, bearish. Second indicator, bullish. Third indicator, bearish. Ala, ala pa rin ano talaga to. Ala, hindi pa tayo nakakaisa ng ano. May buy signal. Oh, by the way, ha, hindi ibig sabihin na wala silang confirmed buy signal ngayon. Hindi ibig sabihin na hindi sila magkakaroon kapag nag-resume ang trading after races or kinabukasan or the day after tomorrow or next week. Hindi fixed to, ha, hindi to forever itong reading na to. Subject to change to. Kaya kailangan maturuan kita doon sa paano ako nag-a-analyze doon sa one-on-one nga natin kapag nag-subscribe ka. Para hindi ka forever na nakasandal na lang sa akin ng sir, pa-reading nga po. Ano po ba to? May buy signal o wala? Kailangan may turo ko talaga sa'yo yung system ko. No? Hindi yung panay-request lang ng analysis. Kung tutusin, pabor sa akin yun, no? Kadaming mga tamad na basta sabihin mo na lang kung buy o hindi. Kung po pwede, ikaw na lang din pumindot sa buy and sell button. Kadaming gustong ganun. Kung gusto ko lang din ng ganun, dolobo din ang subscribers base ko. Ayoko rin ng ganun. No? Gusto ko makadevelop ako ng mga taong katulad ko na independent sa paggawa ng trade and investment decisions. Next. Bullish ang fourth indicator. Yun nga lang, fifth indicator, bearish. Kamusta naman ang ayan, bearish pati ang kanyang market sentiment index. So, ala, walang buy signal, ha. Itong si RFM. So, save muna natin to para kapag pinablish ko itong mga charts na to, pati yung statistics nila, pwede nyong mabilis ninyong mabalik-balikan kaysa doon sa ipinopost-post ninyo yung video. Ayan. By the way, kung nagugustuhan ninyo itong mga nilalabas ko sa aking YouTube channel, libre naman ninyong ano yan i-share sa mga stock market related FB groups. At magparamdam naman kayo, mag-like naman kayo kung nagugustuhan ninyo, no? Mag-like naman kayo, mag-comment na rin, no? Although patuloy pa rin naman akong magre-record ng ganito. May mag-like man, may mag-share man o wala, may mag-comment man o wala. Kasi gusto ko ginagawa ko. Pero iba pa rin kapag kami nag-express ng appreciation. Ano? Tao tayo, di ba? So, kahit sinungaling na lang, magsasabing walang good effect sa mood yung affirmations o appreciation. Sinungaling na lang ang magsasabing hindi sila nakakaramdam ng ganun kapag may nag-affirm sa kanila. Okay. Sunod, Shelby age. Maganda to, ah. At least yung first three indicators, ah. Dahil syempre ilang taon ko na yung sinusunod yung strategy ko. Isang tingin lang. 1 second, 2 seconds, alam ko na eh. First indicator bullish, second indicator bullish, third indicator. Teka, zoom ko nga itong volume na to. Naku, hindi pala. Akala ko itong volume na to, November 2, November 3 tayo. Manipis. Ayan ang sinasabi ko minsan. Kailangan mo itapat minsan yung cursor mo or i-zoom mo yung ano, screen mo para makita mo kung ano, microscopic ba volume niya o namamalik mata ka. So in this case, parang microscopic volume ni Shell Page ngayon, ha. Wala ganong nagte-trade sa kanya. Isipin niyo nasa 3,100 lang ang shares na na-trade sa kanya as of the first half of trading ngayon, November 3. Naka-vacation mode pa yata ang mga tao, no? Anyway, tingnan natin yung ano niya. Alam na natin, walang buy signal to, ha? Again, ha? Pero sinecheck ko pa rin yung ibang indicator for educational purposes. Ayan. Fourth indicator, bearish din. Mas mataas ang VWAP kaysa sa last price. Sinangayunan ng fifth indicator, bearish din. Malamang bearish din na itong kanyang share, ano, market sentiment index. Pero huwag natin pangunahan. Sabi ko na nga, ayan. Bullish, contrarian. Okay. So, ayan, no? Itong si... By the way, ganito yan. Kapag may hawak ka ng... Kunyari, hawak ko to sa Shell PH. Hindi tinatamaan ang aking trailing stop. Pero ang kanyang halimbawa lang, halimbawa ang kanyang Dominant Range Index at saka Market Sentiment Index, parehas na bearish. Kapag ka nagparehas na bearish yan, alam mo yung ginagawa ko. Tinatanong ko na sarili ko, am I going to preempt? Pangungunahan ko na ba yung aking trailing stop, or relax mode pa ako? Hintayin ko muna na ano, total hindi pa naman siya tinatamaan talaga eh. Halimbawa ganun, no? Ang ginagawa ko, most often than not, kapag ka tinatamaan na ang aking what do you call on this, ang, kapag pares na bearish na ang 5th and 6th indicator, ayun, no? I decide na ipipreempt ko na. Mas madalas sa hindi, pinipreempt ko na yung aking trailing stop, pinapangunahan ko na kaysa sa maunahan pa ako ng market, no? Oh, yan ha. Yung mga tips na yan. Oh, next. Meralco, second to the last stock na lang tayo. Second to the last tayo. Meralco. Okay. Oh, ayan. 296.2. Pula na ang last candlestick niya, pero mas mataas pa rin siya sa kaysa sa kanyang 10 SMA, so bullish tayo doon, bullish siya, bullish. Okay, support, magpa-plot tayo ng support. Ilalagay ko yan dito, pero pwede ring i-extend dito sa baba dito, no? Itong candlestick last September 30, pero pwede na siya sa 280. Resistance na sa 301.30. As a precursor dun sa kay 329 to 330 na lang, round off na lang natin dun. Second indicator bullish, manipis na naman. Third indicator, napaka bearish na ito, microscopic na naman ang volume niya. Siya, tingnan natin yung fourth and fifth indicator. Ayan. Okay, bearish. Una, bearish nga ang 4th indicator. Bullish naman ang 5th indicator. Mas mataas kasi yung VWAP eh, kaysa sa last price niya. O, dun sa 1-on-1 natin, papaliwanag ko, ano bang masama kapag mas mataas ang VWAP kaysa sa last price? Anong maganda kapag mas mataas ang last price kaysa sa VWAP? Ayan. Doon natin pag-usapan yan. Doon ko i-explain sa 1-on-1. Okay. Mag-comment kayo ha. I-comment nyo paramdam kayo kung kailan nyo ba ako novice, matagal nyo na bang sinusubaybayan ang channel na to? May napupulot ba kayong something na nai-apply ninyo sa sarili nyong strategy dito sa mga video ko dito? Let me know. Or may questions ba kayo regarding sa stock market consultancy service ko? O panghuli na tayo. Ayan, last na to. PSBank. Another banking company. Nangyari, nalag out tayo. Relogin lang tayo. Login lang tayo ulit. Ayan. PSB. Naku. Ay, hindi ko pa nakikita. Manipis talaga volume na ito. Ayun na nga. Oh. First indicator. Pero wag ka. First indicator bullish. Second bullish. Ayun lang, manipis talaga eh, no? Third indicator, bearish. Bearish siya. Another. Nako, nag-iisa lang itong pagka nipis-nipis na volume. Parang yung isang stock kanina, ganyan din ang itsura niya eh, no? Fourth indicator, bearish. Fifth indicator, bullish naman. Pero may isa na tayong bearish kanina. So wala nang chance talang makakuha ng bullish, ng buy signal ito. O, bullish din ang market sentiment index. Ayan. O, ipapaste na lang natin to. Tapos mamaya aregluhin ko sa website. Ipapublish ko sa website together with the video. Para sa website na lang kayo nanonood din at binababalik-balikan ninyo itong mga statistics at saka charts ng aking Dominant Range Index pati nung Market Sentiment Index. Yung mga naunang indicators naman, classical indicators naman sila. So, makikita nyo sa inyong charting tool. Ayan. So, naipakita ko na sa inyo, guys. Ano ba ang reading ng aking evergreen strategy dito sa top 10 stock dividend yields year to date as of closing on October 28. Thanks to Investagrams for providing this report. So, bisitahin nyo rin si Investagrams kung wala pa kayong account sa kanila. So you will benefit as well dito sa mga infographic materials din nila dito. At consider as well kung gusto niyo magpa one-on-one training with me. I've been offering this service since 2014. So mag-iisang dekada na rin ako na equity analyst, and I've guided nang hindi bababa, ha? Hindi bababa sa 2,000 individuals. At may mangilan-ngilang organizations like mga co-ops na nagpapaguide sa akin in managing their funds, ano? Pero hindi ako tumatanggap ng hindi ako yung mag-click ng buy and sell button sa inyo. I'm not a broker at lalo't higit hindi ako tatanggap ng pera to manage your fund on your behalf. Nangangailangan ng secondary license from the Securities and Exchange Commission ang ganon. Okay? So doon lang tayo sa legit. Tuturuan kita sa totoo niya, ang kulang lang doon ay yung ako mismo pipindot ng button Pero yung strategy ang pinakamahalaga doon, no? Napakadali lang naman magpindot ng buy and sell button basta alam mo nang ginagawa mo. Okay, so punta ka lang sa equilyst.com and basahin mo lang from top to bottom nung page na yun, nung homepage, at ikaw mismo masasagot mo yung mga frequently asked questions mo as far as my services is concerned. At kung may tanong ka naman, pwede kang pumunta sa contact page ng aking website. Nandyan na yung aking mobile number. You can fill out this form at magre-reply ako kaagad. Basta during regular business hours, no? Ayan. So, thank you again, guys, for watching my new YouTube video and for considering my stock market consultancy services. Feel free to share this video with your friends and colleagues or with your fellow traders and investors in stock market, among stock market related Facebook groups, and invite them as well to stay tuned on my YouTube channel. This has been JC De Guzman of Equilyst Analytics, helping you how to preserve your capital, protect your gains, and prevent unbearable losses. So with you and me, we can be evergreen. Thank you.